2 hours later. Magandang tanghali po. Andito na naman po si Christine Sang TV at magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today ay magluluto ako ng special bami pansit or pansit sa Bisaya. At ayan po yung dried pansit, dried bami. Ayan yung pork, tapos yung oyster sauce, yung dried sotanghon, tapos mga sangkap, yung bawang, bombay, chili pepper, carrots. Hello po sa mga nagluluto dyan, magandang tanghali po. At ayan na po, maigisa na po natin ang mga sangkap. Syempre, as usual, unahin natin yung bawang. Tapos ng bawang, sunod na naman natin ang bombay. Kailangan medyo maging brown yung mga sangkap bago natin ilunod ang pork. Yung hinihiwa-hiwa natin na pork. Hinihiwa-hiwa ng maliit. At ayan, isunod na ang chili pepper. At pagkatapos kumatas ng mga sangkap, ayan, pwede na pong ilunod natin ang fresh pork. Ayan, ilunod na po natin lahat. Preskong baboy po yan ang binibili po ng aking tawag dito, ang aking supportive na kapares. Yan. At yan, syempre lagyan natin ng oyster sauce, ang nagpapasarap sa luto ni Christine Sang TV, ang oyster sauce. At halo-haloin natin ng mabuti para ma-mix po yung oyster sauce sa pork. Tsaka ang maganda kasi mga mamis, mabango talaga yung lulutuin natin na ulam pag merong oyster sauce. At pakatasin po muna natin ang pork bago tayo maglunod ng mineral water pang sabaw. At kapag kumatas na po ang pork, pwede na po natin siyang lagyan ng pangsabaw. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, at pa-comment na din pag may time po kayo mga mamshi. At pa-hit po sa button bell para updated po kayo sa mga bagong loto ko araw-araw, mga bagong upload ko na video sa araw-araw. At pasensya na po kayo kung hindi ako nakapag-upload ng mga nakarang araw. Ayan, medyo nalungkot po ang kusinira nyo kasi totoo nga pala yung sinasabi nila na mas mabuti na hindi minadali yung mamonetize ka. Kasi ang dami mo palang pagdadaanan.
lalo na hindi ka sikat. Ayan. Ang bagal-bagal talagang umusad ng revenue mo. Lalo na hindi ka sikat, walang manonood sa'yo. Ayan, medyo nalungkot po ako sa part na yun. Pero, ayan, ganyan talaga. Kung marunong kang pumasok, ayan, marunong ka ding lumabas. Ayan, patuloy lang po. Patuloy lang pa rin po tayo sa buhay. Ganyan talaga. Lalo na't hindi tayo, wala nakakakilala sa atin. Wala talagang manonood sa atin. Pero, meron din namang, yung mga nag-subscribe sa akin na loyal talaga sa'yo. Ayan. Pag mag-upload ka, ayan, binubyo yung mga loto ko, pero hindi talaga ganun kadami. Kaya ipagpatuloy pa rin po itong pinasok ko. Laban lang sa buhay. Dahil hindi naman tayo pababayaan ni Lord. Ayan, na makamit yung pangarap natin balang araw. Sana. At ayan po, nalunod na po natin ang ating dried pancit. At yung dried sotanghon. Ayan, halo-haluin po natin ng mabuti. I-mix po natin yung sotanghon at yung dried pancit. Ayan. At pati na rin yung dried pusit at saka yung dried shrimp. Ayan, ilunod na din natin ng sabay. Ayan, halo-haloin po natin ng mabuti. Ayan, maghalo lahat. At saka pasensya na po kayo, wala tong mix gulay na nalagay kasi nakalimutan. Yan, sino ba namang hindi makakalimot galing sa init tapos mamalengke. Ayan. Kaya saludo din naman ako sa kaparis ko. Ayan, nagtitiis na siya yung namamalingki lagi. Sinusuportahan yung pag-vlog ko. Kaya masaya din ako na sa mga pagtitiis niya sa akin. Sana, ayan, sana mag-success tayo pohon, para mabawas-bawasan din yung pagod mo araw-araw. At ayan, para hindi ka na palaging nagbilad sa araw. At ayan po, malapit na po siyang maluto. Ito na po ang ating affordable ulam today. Ang special bami with oyster sauce or pancit in Bisaya for only 180 pesos.
lang mga mamshi. Ayan, sa gusto pong magluto nito, ilalagay ko lang po sa description box para hindi po kayo mahirapan at madali lang siyang lutuin at sundin. Sana may ma-inspired na mga mamis dyan, lalo na yung mahilig ding magluto. Sana subscribe kayo sa channel ko at ayan, hindi kayo magsasawang sumuporta sa aking affordable cooking. Basta kung gusto nyo magluto, ayan, puntahan nyo lang po yung channel ko. Marami kayong matutunan doon. At para sa inyo din to, mga mamis, lalo na sa mga matitipid na mamis dyan, gaya ko. Ayan. And that's it for today, for my cooking. See you na naman po sa bago ko na namang luto. So, bye! Keep safe everyone!